Ayan na, dumating na po ang aming order. So, sabi kasi time tomorrow. Pero inabot pa rin siya ng almost 2 days din. Ay no, 1 day. Naghintay ako ng isang araw. Pero okay lang din kasi sakto, Friday, nandito ako sa bahay. Ayan po. Pag Prime kasi, mabilisan lang ang kanilang delivery. Pero may subscription kasi siya buwan-buwan na 16 dirhams. At hindi ko na rin namamalayan kasi nagbabawas siya mismo sa card. So, ayan, open na natin. Excited na ako. At matagal na naming planong bumili ng ice crusher pero nung isang araw ko lang siya clinic. Haha. Kasi nga nagdadalong isip ako bakit pa. Pero since mainit, syempre, kailangan natin ng pampalamig. Ayan. So, bumili ako mag-order ako ng, ayan, maternity bra. At, bumili ako ng strap para sa aking eye wash. And then, shampoo, pampalago. Pero ang importante dito, ayan, yung ice crusher. Meron kami, pero yung manual, hindi masyadong nakaka-benefit. Kasi matagal to. Tapos yun, bumili ako ng ito kasi gusto ni Daddy Ron, yung cleaning gun na di baterya siya. So, para mas madali na maglinis ang sasakyan, hindi niya na kailangan ng malaking compressor. Kailangan niya na lang ay tubig. Isang timba ng tubig. So, buksan natin kung anong laman. Ayan. Wow! I like Napagtanto ko na para rin siyang yung ginagamit namin sa OR, yung power drill na may di baterya na sinacharge ng baterya. Ayan, ito yung baterya. So, nandun yung charger. Tapos yung gun. Kasi yan. Parang ginagamit namin sa orto. So, ito yung gun. Yun. I-charge ko muna yung battery. Tapos ito-try. Pero syempre, dito tayo sa exciting na part. Buksan natin. Anong itsura? Ayan. Daddy's so foggy. Oh, Daddy's so Foggy. foggy. It's so cool. Run. And then, And what he can else? smile. Then he can Wow. Open na natin. Then he get happy at me. Tandararan! Wow! Pwede na po tayo magbenta ng halo-halo. Halo. Ay, don't go there, anak. No, I want to touch Ito it. pong ating I ice want to touch crusher. it because I want Oh, to no. touch it. Be careful. Cool. Yeah. I don't want to touch it later. Let's Yeah. keep it there. So, Okay. We will tell Daddy we have the ice crusher for our halo-halo Mommy, later. Yes. hey, How is baby? Look at me, guys. Look at me, guys. What are you doing? Backwards. My turn. Okay. Backwards too. Nye. Okay. Let's see it. Dito na. Mommy, look at me. Ito try ko. Mark Mommy, look at answer. me. Thank you for Yes. watching. And sana Okay. po, i-subscribe niyo po ang here. aming channel. Thank you. Amazon from A to Z. Yes, baby, I'm Jory. What's this? Okay. Wow.